Okay, so good everybody. Your favorite lawyer po is back for another video at ngayon po papag-usapan natin yung pinaka-latest na press conference po ni Senator Imee Marcos regarding po dun sa pag-aresto kay FPRRD at pag-surrender po sa kanya sa ICC. Okay? So kung bago po kayo sa channel ko, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe kung nasa YouTube kayo at mag-follow naman po kung nasa Facebook or TikTok kayo nanonood. So currently po we're on the road to 200,000 subscribers sa YouTube and sa TikTok, and sa Facebook naman po is still road to 100,000 po. So sana po kung nag-enjoy kayo sa videos ko, huwag niyo po kalimutan mag-follow or subscribe. Okay? So ngayon tuloy po tayo sa discussions natin. Nung nasa Cebu nung Sunday, pero super tsaka ng sound, walang marinig at hindi magkaintindihan. So ipapaliwanag ko once again. Okay, comment muna guys. So sabi ni Senator Imee dito is naglabas na daw siya sa Cebu. So actually, ang alam ko po yung una dapat supposedly nito is April 28 yung release nito. Tama ba? April 28 ba yun? Yung nakalagay dun sa sa lulong na niya na post. However, na-move siya to May 1. Pero I'm not sure kung ito na ba yung lulong Pero anyway, April 29 ngayon nire-record. So today niya to ni-release. Supposedly April 28. So I'm assuming ito yun yung binabanggit niya dito na Pero anyway, sige, tuloy po tayo. Again, I would like to announce that the Committee on Foreign Relations has further findings following up on the preliminary findings initially issued several weeks ago. Matapos ang tatlong hearing, tatlo na naman ang aming findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. May malinaw na pattern na kung saan may malalaking kaganapang pampolitika bago ang mahahalagang pahayag at aksyon ng administrasyon kaugnay sa ICC. Makaraang magsimulang magpahayag si PRRD ng mga batikos laban sa People's Initiative o sa pagpapalit ng ating saligang batas. Wait lang, comment muna tayo guys. Makita po ninyo unang-una palang sinabi agad dito ni Senator Imee Marcos na may political motive daw yung pag-aresto. Pero actually kung for me po talaga as a lawyer po talaga, as a professional in the legal field, ang masabi ko po kahit wala talagang political issues dito, kung dito siya politically motivated, it is still invalid po or meron pa rin po talagang lapses dun sa pag-aresto sa kanya because again, yung position ko pa rin po dito, there was a clear violation po of the due process requirements po as guaranteed and clearly protected po by our Constitution, by no less than the Constitution po natin yung nagpo-protekta. So yun po yung position ko. This is not purely political. This is also a clear constitutional issue po considering nga meron talagang lapses dun sa pag-aresto. Again, that is my legal position po that is my professional assessment and professional position po if you ask me regarding this issue po talaga. Okay? Na ang Pilipinas ay isang open country at kikilos lamang ang gobyerno kung may illegal na gagawin ng ICC. Ngunit sunod ng pahayag ng kalihim ng katarungan na bukas ng administrasyon makipag-usap na sa ICC tungkol sa ilang pamamaraan ng kooperasyon. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa. Ang unang malinaw na pagtangka upang pabagsakin ay sa pamamagitan ng PI na magsilbing panimula sa pagbabago ng probisyon ng ating konstitusyon para hadlangan makabalik sa discuss ko lang yung PI. Yung PI po is People's Initiative po yan. Yan yung one of the ways po para ma-amend po yung constitution natin. So yung People's Initiative po, this is a petition drive po yan kung saan yung mga electorate mismo, yung public mismo, yung populace, yung mag-decide po na i-amend yung constitution. And this is a mode po of amending our constitution, assuming po let's say hindi nila madaan through constituent assembly or through constitutional convention po dun sa Congress. So instead po dun sa Congress, ang mangyari po is dadaan na lang dun sa People's Initiative or through dun sa will of the people to amend the constitution. So yun po yung unang ginawa. Doon po to actually nag-start, diba? Kung napansin po nyo, I believe it was last year or late 2023 nag-start yun. However, yung PI po yun, yung People's Initiative, nag-fail din po yun eh. So anyway, pakinggan po natin 2028. Nang mabigo ito, nagmadali, nasiraan ang pangalan ng mag-ama. Noong Mayo 2024, sinimulan na ng Kongreso sa Committee ng Human Rights ang pagsisiyasat tungkol sa EJK, pinalawak noong Agosto 2024 at doon na nagmula ang pagbuo ng Quadcom. Dumating sa bansa ang mga kinatawan ng ICC noong October 2024 at sa tulong ng gobyerno nakalap nila ang mga dokumentong kailangan para makakuha ng warrant of arrest. Samantalang nagsagawa ng sarili nitong investigasyon ang DOJ naman hinggil sa EJK noong ika-4 ng Nobyembro sa pamamagitan ng kanilang Memo 778. Dahil nananatili pa rin bansa Sara kahit wala na ang tatay niya, nagsagawa naman ang Kamara ng investigasyon sa confidential funds ng OVP at sa huli na-impeach si BP.
napatunayan ang motibong politikal na napag-aresto sa turnover kay PRRD. Okay, wait lang, comment ulit tayo. Yun din actually yung isa ring issue kung bakit sinasabi talaga nila na political yung sa confidential funds. Because we have to remember po, hindi lang naman Office of the Vice President, hindi lang din po yung DepEd, yung Department of Education, yung may confidential funds during the time of VP Sara. There are also numerous government offices po na merong confidential funds. Example po dyan, yung Office of the President, merong billions in confidential funds. And actually, kahit po yung mga local government units po natin, yung mga city mayors po natin, yung mga governors po natin, yung mga mayors po natin, kahit mga municipal mayors, meron din po yan sila lahat confidential funds, diba? So, kaya naiisip po talaga ng taong bayan dito na this is politically motivated kasi targeted lang po ang isang tao under dun sa investigation in relation to confidential funds, diba? Kasi yung agenda naman po dun sa legislative inquiry in aid of legislation is para daw magkaroon ng legislation in relation to confidential funds. So, kung ako po tatanungin, ang maganda po sanang gawin talaga para mas magkaroon tayo ng bigger picture on how these confidential funds function, on how they are used, liquidated, etc. Mas maganda po sana kung hindi lang isang source yung pinapagtanungan natin, hindi lang Office of the Vice President, di ba? Dapat ipatawag din natin dyan yung other offices na meron din pong pondo na ganun. So I think better po dito kung gawin ding accountable yung government offices po na sobrang laki yung mga pondo regarding this. Kasi yun nga, if we really want to know the bigger picture, the full picture regarding these funds, it would be best, if you ask me po, this is my position po, it would be best na tingnan yung mga other government offices din at hindi lang i-isolate sa isang situation, okay? And it is for that reason po, it is most likely for that reason po kung bakit yung mga supporters po talaga ni VP Sara, they are viewing this as a political persecution po or politically motivated po, okay? So yan po yung opinion ko on this matter. Magitan ng mid-election final campaign sprint action plan ng Lakas CMD nung nagtipon-tipon ang matataas ng opisyal nung petsang 22 ng Abril, nakaraang ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus. Isang operasyon na inilunsad noong Abril 2024. Okay, comment ulit tayo guys. Yung problem kasi dito sa ganyang statement ni Senator Imee na may nirelease daw na Oplan, ganyan-ganyan. Ang problem kasi talaga sa ganyan, yung pinaka-common is yung verification and to determine its authenticity. Okay, so since ito, hindi naman to siya proper court proceeding, of course, si Senator Imee can express her opinion regarding that matter. Pero ang mangyayari lang po kasi dyan sa ganyang situation is ika-counter lang yan nung mga allegations, yung ina-allege na person na nag-release. Sasabihin lang, hindi niya nirelease yun. Yun po yung mangyayari dyan eh. So, it's going to be a he says versus she says po na matter. So, yan po yung issue actually sa mga ganitong statements. Pero yun nga, since this is not a court proper naman, pwede pa rin po to gamitin ni Senator Imee as way po to speak out on the issue and to para po makausap niya yung taong bayan regarding mga ganitong issues po na tingin niya na dapat ma-address po talaga ng government natin. Ang dalawang Duterte. Sa bahagi ng action plan, how to attack, tinukoy ng ilang ahensya ng gobyerno, kabilang ang PNP, Kamara ng Kinatawan, sa nakipagtulungan ng dating Senador Antonio Trillanes upang tulungan ng ICC prosecutor makakuha ng warrant sa pag-aresto ng dating Pangulo. Binanggit din na nakuha ang kinakailangan boto para sa impeachment ni VP sa pamamagitan ng paggamit ng tinatawag na soft projects katulad ng AIX, AKAP at TUPAD. Doon naman sa bahaging following strategies and moves, tinukoy na kailangan pabilisin ang impeachment ni VP Sara at makakuha ang boto sa Senado sa pamamagitan na naman ng pamimigay ng proyektong for later release or yung mahiwagang FLR bilang gantimpala sa tamang bumotong mga senador. Ikalawa, okay, wait, comment tayo. So kung pansin po nyo kasi yung mga ganito pong statement ni Senator Imee, ito yung laging lumalabas na chismis regarding, or not necessarily chismis, ito yung mga allegations po na lumalabas po regarding sa mga ganitong bagay pag naglalabasan ng impeachment, like yung mga previous impeachments po, di ba, there were also allegations na naka-receive daw yung mga senators sa mga ganitong certain amount after convicting si late Chief Justice Corona po kasi I believe he was the last na convict po sa impeachment natin. So sa ganitong situation po actually, I think the best way for Senator Imee to clearly establish po yung mga ganitong allegations niya is sana mahimay niya talaga yung budget, yung 2025 budget, at hanapin niya yung specific provision sa budget natin that can relate to these allegations niya regarding yung mga for later release, diba? So yun yung maganda sanang gawin dito ni Senator Imee na sana talaga magkaroon ng ng follow through dun sa mga statements niya dito currently, kasi at the end of the day, ang pinaka-importante po kasi talaga is actual action po, diba? Yun yung important kasi minsan madami tayong mga recommendation, mga allegations lang, then after wala naman pong nangyari, so yun, nakakalimutan na lang ng public eventually. So ako po personally, yung pinaka-hope ko pong mangyari dito is sana meron pong follow through dito sa mga statements ni Senator Imee para makita talaga natin na she is really trying to solve and address these problems that she is alleging po or she is discussing to the public.
nakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si DILG Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. So, nagawan ko to actually ng video, di ba? Kinumpare ko kung ano yung pwede nila invoke ng executive privilege versus yung hindi na covered by executive privilege. So, ako po tatanungin regarding dun sa statement ni Secretary John Vic na ito sa group effort, ganyan-ganyan. Yun, hindi na yun siya pwede ma-cover for executive privilege because it is a matter that he already disclosed publicly. Therefore, wala na po yung national security risk or national interest concern. Kasi yun nga, napaalam naman niya sa public, tas nakita naman natin yung reaction ng public, wala namang lumabas na national security risk. So, on that matter po, whether or not group effort ba yung nangyari regarding the arrest, yun, hindi na po yun siya covered. Pero anyway, kung gusto nyo po mapanood or mas maintindihan yung in-explain ko doon, meron po akong specific video for that. So, hanapin nyo na lang po yan sa playlist ko. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege. Wait lang. So, sinabi daw chismis. Pero anyway, sige, panoorin nyo lang po doon sa video ko and explain ko naman po yun para hindi tayo masyado humaba kasi mukhang mahaba-haba pa itong press ko ni Senator Isa pang malakas na sandata ng Imee. administrasyon upang pigilan ng komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub-judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si PRRD sa Hague dahil daw sa Article 125 ng Revised Penal Code. Ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article 125, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub-judice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang Wait. So, yung sinabi na sub-judice, I am wondering ano yung specific case na binabanggit dito ni General Torre why it is considered a sub-judice. Ang alam ko naman kasi wala namang any case currently that is questioning the arrest directly. Ang meron lang is petition for habeas corpus pa lang. Yung petition for habeas corpus, this does not directly touch on naman dun sa possible criminal liability ni General Torre on the case. This is just simply para lang i-explain ng government bakit nila dinetain bakit nila kinuha yung person ni PRRD and why they can or they cannot produce the body of PRRD in court. Yun naman yung pinaka-essence nung petition for habeas corpus. So, sayang hindi na further explain dito ni Senator Imee kung ano yung minimension ni General Torre na sub-judice in relation to that arrest po under Article 125. Angket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong 3 ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga sabpina noong araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa 2 pagdinig noong 10 ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na isapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon pinalaya si Ambassador Lacanlilaw at hindi na naman pinirmahan yung mga sabpina. Okay, wait. Break muna tayo guys. So, comment lang dun sa executive privilege. So, yung sa executive privilege, I've already explained that also na hindi nga siya blanket provision, meaning hindi siya absolute na lahat lang pwede mo i-invoke on the matter. Dapat po antayin yung question tapos i-explain fully kung whether that is really a national security risk or a national interest concern na mas mag-outweigh dun sa right to information ng public versus po dun sa executive privilege ng Office of the President or the executive branch po ng government natin. Okay. Kung ako po kasi talaga tatanungin regarding this matter, hindi ko po makita kung bakit magiging national security risk concern kung sabihin lang kung sino ba yung nag-utos sa pag-aresto or nag-conduct or ano yung proper proceeding na ginawa para pag-aresto kay FPRRD at pag-surrender sa kanya sa Hague. Because you will answer that question. Ito po for discussion purposes lang po. Sabihin natin, aminin nila DOJ Secretary na si PBBM nga yung umutos. How will that be considered a national security risk considering it actually involves a Filipino citizen who was arrested and later on surrendered to an international body? So, hindi ko po nakikita paano yung maging national security risk concern ng bansa natin. That is actually a way po sana para mas maging transparent yung procedure at para at least kung merong lapses na makita tayo, pwede sana ma-actionan ng either legislative branch of ng government natin or ng executive branch para una-una yung legislative maka-enact po ng proper laws to safeguard and protect the constitutionally protected rights of our citizens po. Para yung mga ganitong bagay, mas maging klaro talaga ba kung ano yung limitations natin, ano yung limitations ng government regarding matters like this. So, again, kung ako po tatanungin, I can
not understand why this is considered a national security risk matter. Or ito lang po yung opinion ko on the matter. Hindi ko naman sinasabi ako yung tama. But again, yung executive privilege po kasi is not absolute or na pwede lang i-invoke basta-basta ng Office of the President kasi ayaw nila mag-disclose ng information. So, yan lang po. Ngayon tuloy na po tayo sa video natin. Matapos ang pag-aresto kay FPRRD, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko. Kung makita po ninyo, 'di ba, right after nangyari lahat to, yung approval rating ni PBBM bumaba to 25%. I've also made a video about that po actually regarding the accuracy of surveys. So, most likely po kaya bumaba yung approval rating ni PBBM because aside from other issues pa surrounding the PBBM administration, yung nangyari din po kasi talaga kay FPRRD, for me, it's not really a matter of, it's not simply a political persecution matter. It's more on a constitutional issue po kung sa akin tatanungin. Kasi again, we have to remember the right to due process po that is strictly protected po yan ng Constitution natin. As a matter of fact, Section 1 po yan ng Article 3 of the Bill of Rights natin, di ba? No person shall be deprived his right to life, liberty, or property without due process of law. Okay? So, ang nangyari po kasi kay FPRRD, he was not given the right or the opportunity to explain himself dun sa competent judicial authority, which is yung judiciary natin. Ang alam ko naman po, yung counter-argument dito is yung surrender the provision daw is dun sa RA 9851, ganyan-ganyan. Pero we have to remember po kasi, if there are issues between a regular law versus the Constitution, it is the Constitution that will prevail following the doctrine of constitutional supremacy. Okay? And another argument ko pa po dito, kung ako tatanungin, we have to remember, this is a case of first impression, meaning first time to mangyayari, di ba? First time to nangyari sa Philippine history. So, ang next question natin dyan, kung meron pong issue as to what law will govern, is it the Constitution ba or ito bang regular law natin, ang kailangan po gawin dyan is we have to interpret it in favor of the Constitution because yun nga, the Constitution is the supreme law of the land. Therefore, if there are issues, sundin na lang po natin yung Constitution sana, okay? So ngayon, ano bang nakalagay sa Constitution natin? Unang-una nga, Section 1, Article 3, we have the right to due process as guaranteed by the Bill of Rights. Pangalawa po dyan, we also have the setup kung ano po yung judicial system natin dito. So sa Constitution po natin, binibigay po yan sa judiciary yung power, yung judicial functions po, okay? At yung rule po kasi kung sino yung nag-i-interpret talaga ng mga provisions ng batas natin is no less than the judicial department po natin or the judicial branch ng government natin yung may trabaho nun. So again, yung main point ko lang po, kung meron sanang issue as to the proper interpretation, kung RA 9851 ba yung sundin or yung Section 1, Article 3 of the Bill of Rights, so let us interpret in favor of the Constitution po sana. Hindi yung kung manghuhula tayo tapos manghuhula pa tayo, we will violate the doctrine of constitutional supremacy yung path na tinake pa. So yun po talaga yung para sa akin yung issue ko regarding this. This is not simply a political issue for me, rather it is clearly a constitutional issue po in relation dun sa right to due process natin under the Bill of Rights. Okay? So yan, ngayon tuloy po tayo sa discussion natin. Patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo, kaya ngayon sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito na talaga naman comprehensive itong planong to. At ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, si DOJ Secretary Julia Boying maaring managot sa violation of RA 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of immigration versus Juan Wenle. Maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng DOJ ng technical problems. Wait lang guys, pause muna natin.